pambot na natin, atras. Pari, na. Dasar mo pula. Kaya pulang bakit? Naghahanap lang sa saan. Lang nga mayroon. Naghahanap lang po. Tayo gumahanap tuyok sa kan tungkol sa paglikis. Gawa sa tuyo, at yung pagdugdang nyo. Tidak ada yang harus sih. Pero mapagpagmadan na tayo kakay. Bigay ano mo. Hindi lang ang gabi na okay madan. Karena putar sa atras mo, lahi kanami, ano, luso nga, putar na ito sa atras. Ayaw doon ko na ulit kay mabuslot ng tuslak pamalong kausara yun. Tak, kasi ilong nyo. Wala yung kasado. Yung kita kapito. Ha? Yung kita kapito. Wala mo yung parang sa.
kay baka mo lang ita. Ano po ko to? Walang ka niyo. Sila mo likod ba? Ay, sila ka pulo. Uy! Walang ka niyo. Re kana mo re ko are kamu kamu. Kaya presyo raw. Dapat pa niyo kung dirke sa leg. Bro, isa, kaya bro. Kaya magiging bro, pag-ibig ba? Kuwan, ang dako. Dago, mayroon na kinog. Ilang dako, oy. Dagog ulo gahi. Doy. Adan doy. Wala naman sila. Wala. Mag-tape ako. Takas kayo. Dala na tayo nun. Takas ka na. Ano eh? Ah. Dito ka dito kay atau jelas ada tadi. Bay, anong bay? Bay, kabalo, nagdaan. Turus ka muna. Ito mundo kaya ko ipag ara sa may mga nito ar. Eh dudong kay mo ani dong. Uy, okay na ng balik na kuwan. Uy. Kasi kay saya pa. Alas 10:02. Kita yung kakapon din dito. Bang. Lang sila daw mo. Isa galing ko.
Ligyan mamakod ng mauna yan. Nakaraga na. Kaya mo chief cooks na kako. Ano na nagsibot? Sikpora siya lambay nga niluto. Ako, narasat ko. Oo. Alam mo, dumating kayo na ito sa kumpul na paon. Ay, pamili na ng Damay sa gas. Ano? Oh, piano. Wala akong klaro ilang suka. Ito na ito. Kaligis para. Para na sa pare. Ay, ito na yung kapita daw. Tapungan lang. Ay, may mga agno ko. Ganting na nila. Klaro, tawanan eh. Nang ayaw pusta ko yun. Buo para bang lilaw na po gabay sa... Di tulog-tulog. Isa. Gaya, takot ng kamat na. Ah, bilog na pinag isa. Kami sa stereo. Ano na ito? Sa episode ko? Kay hayag na kayo. Kado na kuno ilang tanong. Go. Na, wala. Ano? Yo, tao na mo yo. Yung tao una. Junre. Hoy, ako muning bas niyan unsa. Maangay. Ay, tama na sloan. Lumay sa kapasig ng aso, dalawa no? Dalawa kilid. Yo. Ay, yo. Wala. Yang ada laro na ganang way sila. Ang diari guys, ako at. Kami isang kasari. Isa ka dulong. Ano? Wala lagi. El. Siyag sa El. Wala mi kapaon.
Sino no? Ito lang ang malo. Awa na may kapaon no. Ano nga nag wag gid na aburon. Oh, karo. Dad. Oh, wala. Dad. Si Dad. Abo. Wala. Sino pa may mata na dapat may mata. Na ano kayo ni? Tulog. Joy. Pati ka na po na ito. Kwarta rin. Register sa suba. Yes. Oy, bayad. Dili ang bayad daw, hoy. Bugtong hari rin sa babaw. Napay ninyo sa bangke. Gong, kuha ng bayad lang, Gong. Kuha ng bayad lang. Ah, Hindi ko na puro ulo. wala ka kasi senior yan. Pag-ibo mo kwarta. Ano kung sige to sibe? Kasi ito sa mga ni walang gitlo. Mag-50 lang ng 4. Pinta. Tingda bukan. 350 po sulit ng hari. Ano pound? Wala na. Ano ba? Nanghihatag. Kabilis yan yung lola nito na. No, 3. Nagbayad. Darin niyo. Dia kasi suklihan na ito 500, dapat ito 500. Ako ka na kan. Bisa pa ba ito? Gari. 3 kilo. Ang madok po niyo. Ito eh, 1 2 3 Kamu mayo na kay ko. So, piso eh. Piso eh. Jis na jis. Nakabanyira. Mike China. Mikit China. Shout out Mikit China. Na sa kapog silyo dahan kayo. Kansi wala. Lang dia. Makita mo kalisi bro. Oh, bebe. Ba, pare. Ay, mo likod. Mga muni mga paasa karaang tao. Karaang ka ma, paasa hapon. Pare ba? Yung may mga paa nga, lamay kay mga paa. You're the lovely Sunsana. All the rain. Alis naman alas 4. Hindi mo tingnan dyan na pati isa. Tuloy na ako. Saan mo? Sa paano dakit-dakit? Punta ko na mas dito.
Cellphone re. Lore nakapaon. Lore nakapaon. Mana mo mga among bitaw. Hilip na. Dala to bro, ito. Ay pa magpapag silip dyan kay. Bro ko pagkalin. Kung kami tuwata kita sa kanila. Bro, tuwatan. Ang galit ginamrit. Dagan kayo. Dagan kayo. Ito yung halop-halop. Yung sado mo. Ato kang lusa. Tungkol dito nga. Ha? Sila mo balik mo. Ganda ko nito ba bro? Tulog ka, matulog ka. Wala tayo. Sige, tumitig mo ba? Hindi mo kakaba kaya itong tapidri wala pa to. Wala ko nang bayaran. Ako na yung medicine. Dito ba ka to sa ubos yun? Butoy na kayo sa kanya. Tawag ka sa tuloy. Okay, ganun na rin sa unod. Sastri lang. Tayo ato sa pungi. Pre, tayo wala to pa ni kay ni maning panangton pre. Tayo ato pa ni. Ito may ano wala na plano. Yung atras abante dan dito. Wala mo, baga ka to style, wala. Ano? Kuday, hindi suka. Ano may suka? Kuday puro. Matigaw. Yang mura tong ka tendro ka kumare tong ana. Rang
Kako na. Nan, kuasa ko sa kumpuling nan, be. Nan, kuasa ko kumpuling. Tuloy. Sa mata. Nung wala man na ako dun sa O ka, ada, sipon. Wala na to. Pag yung cellphone. Good. Okay, ma. Di pa, di mo pa? Oo. Ayun ko na. Ang handa ko. Ano yan, basta. Katong mo, po. Balin mo dito pa kay Kan. Pupunta ko ng history. Tagon, kari. Kasi mo araw, segundo tayo. Kapaway ko ta. Kapaway yung kapo. Good. Very good. Ito na pa doon dito. Nagahasay, nag-aisla dito. Ay, yun, kabunta ko ng history dito. Nag-aasay na. Wala na. Richard Holoran. Shout out. Oh, kada doy, nag-aasay sa doy. Doy. Ha? Matay ka ng ubang tao layo. Mag-ayaw mo yung ano. Masunod mo gani. Kaya lang buli na di mo yaol naglayo. Surot noon. Awal, mag-awal kayo ito. Biting tagawa ko dito. Amo, pag-apil kayo, no? Sarap nila. Toy. Tawagan mo. Bahina mo suka ko dito. Karga mo siya na? Ayaw. Lolo na mo. Si kawa yaw po siya gisig. Mura na. Sayo siya kipaingnan yun. Mandang yun. Kan. Ato ada rin, mabalin mo dito kay ako maghandos ng isda. Oh, kung may gumawa na yun, no? Oh. Tayo, marang magpa-auban niya ta. Gaya na ni mo ang kanila. Maana na nasa tubangan. Bukan na na sikod. Ano na kalo. Tani masih puna piki mo puna. Wag hapon, gumaan na ang kapag wala dito suga, rugod mo. Ora magwala na yung bandi.
Aga. Dalam ko lang yung display. Sa pulo 15 ang kuan. Tundok. Sige tundok. Yan ang pula man din. Oh, ano eh? Atong ura. Kay para ko ka kami da, mga buntagon. Kay mo balin sila dia kay maghandos ko aning isda. Kuan ra mga mapilaw na bro. Abutan 15 kapin. Ating 20. Ang kuan tamarong. Bira. Atong ura ron. Ha? Yan, ako araw ka to sa atras na bato doy. Sa daplin wala auto mingaw sa daplin ato sa nakaisa ka to sa laod ra ba? Naka din sa laod kay para makakuan ka unya. Ubos ra na ka isda dito pa puro sa kan dagdakit. Amo na siya repet. Ala pita doy. Doy. Atong ura ba? Atong ura kay mula na mukha mo sila ka may bis baka. Laser nga pula. Hanang plan ko pula da. Saon na na. Sa stay de? Saon. Da placer dia. Kasi tayo sa ugsuro ini. Blog pula ko nga placer. Isa man ang bangka nga blog pula nga placer. Pwede kay mula ko doy. Kaya gumaan ka. Klaro dia. Klaro ka bunta ako na dinagan ng isda. Pero bago nga po, nagumaaral sa tao, hindi klaro ito. Ano ba no, nga nakaasa sila, hindi ka na ako rin ito, nag-uho sa Pisportron. Paggabi, nagando silang nilo. Doy, kay sila rin may bilhin din sa bangka. Mubiyahin mo ko. Para makakala ba, asa na pita ka. Oh. Taro ada kay maadto na ko ni. Siga ando dia. Kanina kabilan. Apa yung uluga yan na? Pan ko. Malala. Mundo ko nito, ito uluga na. Za? Balikan nyo. Kamunti yung sulit niya. Ha? Monitoran niya dari kuan kini kuan dire, kini cellphone dire. Tawagin ninyo. Monitor gani ga. Apa? Yok. Yok. Uy, tuy, mga lodi ko mo pagwapo kayo dito. Yung nundya. Buti si Unyo. Ano na tuy? Sasa ka dre uja waka, pag-ibig kay ka, wala Ha? Atong ura kaya ra makan sa dia. Dalag plaji. Ano ka na dia? Thailand. Ha? Kusan nga nakaisda dito ra pabor sa dakit. Yung na yung bangka ka kuan. Bagan kiniya. Kaya mo adre, okay. Napay. Pulo-pulo nga. Mara kabog, wala pulo.
Ato ay to, lako sama sila. Kina Serdap, amo dool nga bangka. Oh. Yok. Sa plasira ba? Sa plasira. Dahil kanyo, may nagkamuyaw-yaw buhang at ang makuha na ng isda. Gayawin hindi maagaw Jeremy niya. Dahil nagkamuyaw-yaw nga. Sa plasira yok. Buhang ka. Sa plasira ba? Sa plasira dool mo dana kay para marumbo mo nila kay Kasawa kami na ang bangka ra may muhukan diha dool. Ubos ha? Bulao. Laser ka? Kung maka na, malayo yung nila yun. Kita mo plus tandaan, kita mga bangka dito, kita mo lugar para makalang mo, bukan mo. Na, magdagan man yung makina dito. Yung lolon. Wala, tawag. Oh. Sige nga tawag. Tawag ka sa kapit. Taktusan. Basta kayo, ito, ubos ko nung sa... Bakal, taktusan, hindi nga, ganda takit na. Mga 30 taon na mga 20 kilo. Mga 21 kilos, oh. Kalarang kuhan nga, tabilos kay ilang gapon, tabilos. Okay, hindi pa nang dihatag na ako. Naghanap kayo ng pan. Tula ta. Ulay. Kamar kayo. Nada, yung spot mo. Hindi kita sa baw. Bahal ka na bro. Lagi niya kailangan na sa tisyo kung drama. Kanya po na ka daw. Ala, Ano ka dito? Kaon. na. Dahil ako kumahaw kahangad. Hangad na gumaan rin mo. Na, makan gumana. Di mo kan, taman buntag dire maggumata. Ay ila binanyira ang kan. Di ang natao kapoy na ini pila ka arihan. System na yun. Ari harap na ito. Sige na. Pag sa kapangira na po tayo na o ni. Nalanganin ni Tani. Nalapit ko sa Pilipino. Suliani ko. Do. Ang baga kumari. Ay na rin. Sa dili mo nimo kontakon sila, kapag dagan ra ba sila. Nama na guwa tayo. Generator na tayo. Atong ora mo ba kay para mamarumbo mo. Atong ora mo ba para marumbo mo nila. Ang mga bangka pagordoy. Mga bangka nga gahayagan niya. Ha? Nadol ra mo tuto dia. Layo si toto ninyo? Si toto unta niyang gikuan, kung harapita sila kuan, sila may nakakuha. Grum iyo tang baka distansya mo para makarya pang bangka ito. Boleh lungkos. Yang ano din akong lukos dia. Suara. Wala. Hmm. Di na pa to isa.
isa taas ko nako. Nato din sa phone. Kami kaya loko subaon. Wala. Dili na ayaw luto. Agno ko sa dako. Bro. Ako ng kanan doon. Ayaw. Dala na ko. Oh, nagmumukha na tayo. Sira pa yung gumawa sa kapatira na pa yun. Nang mapanlim lang, depende na lang yan sa pagkila. Kaya banti mo ito pa kay kan ba? Pumuntahan din na lang sa Banira. Pagkuhan ka ng sa Banira din nag-kids sa Banira. Di, wala mga to mamatay yung tagong niya sa'yo. Mga alas 4 mata na. Okay. Sa pagkamata na ako gahando sa isda kadunga rin. Ga dugay ko wa ko katulog kay ga tuyo ka bangka. Sunod ako mata, uy. Dako na may hayag. Oh, Ano di ako ay ito ba lakusan ba nang rumbukan nila pagitahan niyo ito. Makana sa sultan. Landa na ko kakakaina ako ay display ato. Adto na ko di display. Pero kung ibutakan to kanara pa tayo. Wala na mag-uul ng mamalang rin nga. Siya dili ng mamalang rin. Meron nino. Makaroon na ng mga slow. Zero kay gamay na panagaan niya. Bata mo. Gamay pa. Ay, balin mo dito ba kay Wala dali ni Ron. dito na ko dito. Dili na ako. Ayusin ko na. Go. Tigo ang gugo. Ay na, meron ni gisuban ning dakunukos ikaw na. Di ba rin? Lantag. Ako dagdag na kay wala ko. Dili. Ano yung matag mari mo? Istiya mo. Tayo na ni dari punduhon lang tadaan din sa phone lang kapito. Kaya po leo. Leo. Di ko dito sa Oh, na pagito tutublo ko. Ko pa sukan. Para ron na. Hindi mo na balik ako dito. Dili mo lang kalit ba? Makali. Sobra kilo lang ate kaya ang ate bato. Bagar naman to. Oh, Ano ba yan eh? kilo. Pagtula mo. Sobra kilo lang bato. Suka na pa oh. Yung suka dito. Wagen. Balik dia na ubal may na. Ay, isip na okay ma. Suka ni mo idadaan pa unya ini kan. Lapay ni kung nagbubok kan oh, kada Ayaw lang abang tula to. Pinitan na ba pag yo pa na maluto kaunod kay ayo makahayo. lain na kay na tao. Suka sa Grabe na masika. Bas-bas ni kung travel. Hindi ko lang pa-service. Apa na pasikat? Mulaw sa dito. Pinaga na pero di ba basilit ang kurban. Ay, ko parang gabo. Ay, ko putang gra. Ay wala ko sa dali ay wala yun ay.
Kaya po po yung otro po thank you. Amang. Allah sa balting ron. So what is service good? Kanapin niyo na nga. Dito kita lang ko. Hoy, maghilom dia ba kay gusto lang ginag ko ni. Ay mo ulo ra ginag ko ni mo. Dong, dagom dong gipon mo dong. Silo kulo data kay ulo ra kulo. Ya ado mega klara. Okay, kulo ra dia. Dali pundo mo sila dia. Ano mo ko dito mo kadang dito mo gadyaw. Una nila Randy de bueno. Oh ya, basta ka na tagbuko. Ali guys, nagiro. Wala lagi ay ito kung gumasa ta yaw, yata pa rin. Uy, mga panahon na, balin naman ito. Suga man, suga. Amo na nai, ano daw? Suga ay madaan nila na yung ginapilan. Wala na naman. Nanawag ka na. Balin ah. Dahil mo guys, tolo lang. Ay awa mo taari. Kundi lang mo dari mo gusto. Sa pulo ala bitaw ka dagko ay kumain kaon. Diba, di ka, diba kay, nakakuha naman sila ganyan. Buti balin din na pero pagkuhat ya. Uy, Balin mo tulong ang daw. Maap di puri puri siguro. Scan din daw, scan. Sige pa no. Kanina scan ako. pare sa ganawan. Mga saba mo tiglaado na ganito. Pare sa ganawan. Tapi ida sila ko di sini. Like what di arang kana pa sa mga like. Late kabel. Ay mo kuna gini mag-discard ko sa diya nga. Bumper gani no? Bumper gani. Lagi kaniya. Ako na to. Ito lang. Bawan. Ulot na ayo pakuot dito. Buat sa lake. Buat pokok. Buat dito dito. Pokok. Tahatag. Natang pala dito na mo yung isda.
naman maligal dito kay kalimutan. Ngayon na, di ba mo niya na pati mo. Ay, huwag malibago ako rosa na ita. Okay, mukuyok. Kapwa ako rosa, nagabihin ako. Disgrasya ako. Hindi mo ito sa. Halos ang disgrasya kay wala yung tuklod.